lakas ng flash mo. Pag nagugulat ako, nandudura ako. Anong dugong? Sino si Dugong? Hindi ako si Dugo. Ako si Pearly. Diyos ko, ilang taon na yan, Dugong pa rin ako. Kasi yung ABS eh. Kaya painom lang. Ayun. Hello. Okay. Sandali. Mukhang lilipat na ako dun sa stage. Pakiramdam ako dito, parang nag-aantay ako kung anong oras aalis yung barko. Lipat na ulit ako dun, ha? Hindi nga ako si Dugong, ang kulit mo. Okay, balik ako dito. Sige nga, gusto ko marinig paano ako tawagin ng mga Abreños. Chocolate. Bakla ka. Ano ang bakla? Bakla din. Bakla. Okay. Hello. Titing ko, alam kong karamihan sa inyo ay alam ito. Wait. Bigla akong hiningin. Ang laki kasi ng stage. Okay. Awit tayo, ha? Sabayan niyo ako. Game. Sa lahat ng mga millennials. Kahit ikaw ay magaling, sa'yo lang lalaki, sa'yo lang aawin. Kahit na ikaw ay magbago na, iibigin pa rin kita kahit ayaw mo na. Tatakbo, tatalo, sisigaw ang pangalan mo. Iisipin na lang, panaginip lahat ng ito. O bakit ba kailangan pang umalis? Pakiusap ko na wag ka nang lumis. Kaya'y mag-usap, daga lang, kay umito. Wag ko kong iwan, kakayusin sinito. Galing sabihin na ayaw ko na, pero pinag-isipan mo ba? Lahat ng dati daw. Bumalik at muli ka rin aalis. Takbo ka ng mabilis, yayakapin ng mahigpit. Ang hirap pa, di mo alam ang iyong pupuntahan. Ako ba'y nagbibigyan o nagilito lang kung saan? Come on! Hindi na lang alam nyo, no? O bakit?
mag-usap, teka lang, ka ay humito. Daling sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo ba? Louder! One more time! Nang lapit, ako'y lalapit, layo ng layo. Pagka lumalayo, labo ng labo, kay malabo, malabo. Come on! Tayo'y mag-usap, teka lang, kay huminto. Huwag mo kong iwan, aayusin natin ito. Galing sabihin, ayaw mo na, pero pinag-isipan mo ba? Ikaw ay magaling, sa'yo lang lalapit, kahit di ka na sa'kin. Thank you very much. Ajay, Ajay, ano yun? Ajay Nasak, ano yun? Nakalimutan ko tuloy. Pero bago ang lahat, syempre, hindi ko pwede kalimutan magpasalamat sa mga taong behind this very successful show. What week-long festival ng Inyong Kawayan Festival. Governor Joy Valera Berno, thank you very much. Ang sexy against looking, nagulat ako. Vice Governor Ronald Balao-As, ayun si Vice Gov. Miss Lynn Indoctivo, all the staff and crew of Abra for being so accommodating to all of us. Thank you very much. Ngayon, hindi ako papayag na wala akong makasamang lalaking taga-Abra. May tinuro kayo, sino yan? Yung ginoong Abra? Baka nakaano siya? Ha? Pwede ba siya? God, mas maganda yata ikaw pumili para hindi sila makahindi. Gusto ko yung matikas, malaki, malaking tao. O yung ginoong Abra na lang. Pwede ba yon? Si Vice Gov. Huwag naman si Vice Gov. Huwag naman si Vice Gov. Parang baka hindi niya ako kakayanin. Si Mr. Abra na lang. Yan. Oh. Buti ka pa may sash, ako wala. Hello? Congratulations. Ay, gwapo nga. Magandang gabi sa'yo. Magandang gabi. Ay, what's your name? John po. John Paul. Gustong gusto ko talaga ang mga lalaking may pangalan na nagtatapos sa letter L. Ang sarap tawagin, John Paul.
Kumusta ka na, John Paul? Okay lang si John Paul. Si John Paul. Kilala mo ba si Ariel? Tsaka si Nathaniel? Tsaka si Joel? Pwedeng humingi ng 2 upuan? Kasi gagawa kami ng meron ako eksena. Halika. Oo, gagawa tayo ng iskandal. Bigla akong naubo. Halika. Pwede mo nang pakihawak mo ng tukuya, baka kasi mamaya mo na lang Have a seat. John Paul, JP. Maupo ka, JP. Yan. Si JP ba, may mga acting experience? So far, wala po po. So ngayon ka mapapasubo. Si John Paul ay nanalo binang Ginong Abra. When was that? Yes. Ay, nung 9. Ilan ang natalo mo? Ilan ang natalo mo? 2 lang kayo? Ako lang mag-isa. Hindi nga. 23. You bested out 23 boys. So ngayon, patunayan mong karapat-dapat ka nga. So meron tayong workshop. Kunyari, kasi gagawa ko ng MTV, kailangan ko ng leading man na marunong umarte. So ano lang to, isang instant workshop. Kailangan ko lang ng mga reaction, hindi kailangan ng dialogue. Ha? Okay, kunyari ang eksena natin, boyfriend kita. Girlfriend mo ako. Kaya lang, nagkaroon tayo ng aksidente. Kaya naging ganitong itsura ko. Ngayon, ikaw naman, nagka-amnesia ka. Kaya nakalimutan mo ako pala yung girlfriend mo. So ngayon, pinapaalala ko sa'yo na ako ang girlfriend mo. Ang ikaw, ang acting mo lang, blanco ka lang, blanco. Tapos, iiling-iling kang ganyan. Tapos huwag kang tatawa, blanco lang. John Paul, ako ang girlfriend mo. Ganyan. Ganyan. Sige, ulit. Hindi mo na ba naalala? Ako ang girlfriend mo. Ano ka ba? Bata pa lang tayo. Magkakilala na tayo. Sinamahan pa nga kita nung nagpatuli ka. Huwag kang tumawa, hindi ka naman baliw dito. May amnesia ka lang. Hindi mo ba naalala? Ano ka ba nung maging girlfriend mo ko? Dinala mo kung saan-saan. Naalala mo noon? Pumunta tayong Tagaytay. Nasiraan ka ng kotse, pinagtulak mo ko. Nung umandar na, nakalimutan mo na ako. Hindi mo maalala yon? Ano ka ba? Nakarating tayo ng Tagaytay. Doon, nag-picnic tayo. Naghabul-habulan. Iyakap mo ko, hiniga mo ko, nagpagulong-gulong tayo. Pagtayo natin, Batangas na. Hindi mo maalala yon? Lala talaga ang amnesia niya. Naalala mo pumunta tayong Boracay. Ano ka ba? Pumunta tayong Boracay. Nag-sunbathing nga ako tayong dalawa. Tapos nakahiga ako. Tinabunan mo ng buhangin yung legs ko. Pagkagising ko, hindi na ako makaalis. Hinaluan mo pala ng semento. Kala ng tao, groto ako. Hindi mo maalala yon? Ano ba yan? Hindi niya talaga maalala. Eto, kunyari tumango ka, ha? Kunyari tumango ka, nakakaiba. Naalala mo, pumunta tayong Baguio? Hindi naman tayo pumunta dun Sino kasama mo? Yan. In fairness, marunong siya. Meron siyang chance maging leading man. So ngayon, gagawa tayo ng teleserye. Pero ngayon, walang dialogue. Ang gusto ko lang, montage.
mga series of happy moments natin. Ipapakita natin sa kanila ang kwento natin, paano tayo nagsimula. So nagkakilala tayo sa campus, sa waiting shed, nagabang tayo ng sasakyan, doon tayo nagkakilala, ha? So, ang unang eksena, pag start ng music, kunyari pumapara ka. Paano ko pumapara? Ganyan-ganyan, ha? Tapos dumating ako, tapos kunyari, dinedetma mo ko, gano'n na. Okay, kailangan ko ng props. Kaya nga, yun. Kaya yung shoulder bag. Huwag yan, hindi naman shoulder bag yan. Yan. Para nakaka-estudyante at saka yung yung libro-libro. Buhan. Yan, ako. So, gagawa tayo ng teleserye. Ikaw ngayon si Lino. Ako si Jackie. Ang title ng teleserye natin, Hanapin mo ang kuto sa bulbol ng Diablo. Ano na? So, ganyan. Doon ka pumapara pag start ng music, tapos darating ako, tapos kunyari, dinedema po lang ako, ha? Tapos, sasabihin ko na yung mga susunod na eksena. Ibaba mo nga itong mic para magamit ko na. Kuya, para ready na. Hindi na ako magtanggal-tanggal ng gano'n. Yan, ibaba mo lang. Diyan. Okay, start na ng music, ha? Okay. Ito na yung teleserye natin. Music! Para ka. Tapos siyempre parating na ako. So para ka, hindi pa tayo nagkakapansinan. Wala tayong masakyan kasi punuan. Kaya nagkatinginan na tayo. Ito na yung love at first sight. Yan. Yari, meron na may isasakayan na. Agawan. Ito sa puso ko. Dahil mahal na mahal kita. Eh, nakasakay na tayo. Asan na yung tinanggal mo? Kuya, yung mic stand. Ano man ang sabihin nila, dahil mahal kita. Akin na yung mic stand. Dahil mahal. Nakasakay na tayo. Kuya, yung mic stand. Mahal na mahal kita. Nakasakay na tayo. Pero hindi tayo nakaupo kasi punuan. Dito ka nakaside ka. Siyempre, sinisilip mo yung dede ko.
itlog ko yung gumagalaw. Tapos biglang prumeno. Ah! Sorry. Kinuha mo yung cellphone mo. Yan. Kinukuha mo yung number ko. Masakit man ito dito sa puso ko. Yan, tumatawag ka. Tumatawag ka kasi magde-date tayo. Akala mo hindi ako sisipot ng cash. Hindi ako matatakot sa hihiya. Ano man ang sabihin nila. Dahil Ayan, bumuka. Right ka. Tapos inaantok ako. Ako na lang magdadrive, ako na lang. Kahit na sinastan ako, umiiyak ako dahil sa'yo. Halos balik sa'yo. Kahit na niloloko mo lang ako. Kahit na tingin ka sa iba, mahal ka ng iba. Bulag lang ako. Masakit man ito dito sa puso ko. Thank you very much. Palapakan natin si JP. With that, thank you and good evening, Abra. Salamat. Maraming salamat.